Hi guys! Unboxing tayo ngayon ng speaker from EDIFIER R1280DB. Ayan, binili ko po sa Shopee. Salamat Shopee! And thank you din, shout out din kay Roji Mac na nag-deliver from JNT to Mabini. Wala siyang dent na nakita ko. Ayan, wala. Maganda yung pagkakaano niya. Pagkaka-handle niya guys. And maganda yung pagkakabalot ni supplier, ni seller. Ganda oh. Punong-puno. Ay, yung cactus lang ang nadali. Ayan. Nagkalat tuloy tayo. Alright. So, buksan na natin. So ayan na, lapit ko lang yung camera natin para makita. So ito guys, ayan, meron siyang ganito. Okay. And then ito yung speaker, dalawa. Oh, ayan, totoo nga na hindi siya magaan. So ano siya, tag dito. Alam na kasi pag magaan parang cheap lang eh. Pero dahil sa hindi siya magaan, so parang hindi cheap. Ayan, may kabigatan siya. So ito na. And wires. Guys, so may wires to para dun sa isang speaker. Meron din siyang RCA. Buksan natin para mas makita ninyo. Ito, manuals niya na wala naman nagbabasa. User manual na wala nang babasa. Remote control. Tapos cable, RCA cable. Meron din siyang RCA to maliit. Tapos wire papunta dun sa kabilang speaker. And guys, meron siyang optical na wire. Okay, meron siyang optical na wire. So kung gusto mong gumamit ng optical, hindi mo na kailangan bumili ng separate. So, maganda. Alright, so ipasok na natin. Hindi, tanggalin ko pala. So, dahil na guys, i-set up na natin. Okay, may indicator dito. Pagka red siya, optical. Pag blue, Bluetooth. Pag green, line in, line 1. So, ito yung pipindutin natin para maiba yung input niya. So, green. Press mo lang yan para maiba yung input. So, ito ngayon guys, na-set up ko na siya. Ayan, patutunugin lang muna natin, tapos i-set up natin yung wirings mamaya. Okay, so mag-play muna tayo ng music.
Guys, ang ganda ng tunog, grabe. Kung bibili lang din kayo ng bookshelf na speaker, I suggest ito na yung bilhin nyo. Yung EDIFIER R1280DB. Napakaganda, napaka-solid talaga. Bili ko lang siya dito guys, bili ko lang is 4,499. 4,499. So, may shipping fee of course, kasi dinala dito sa bahay. Pero sulit na sulit talaga. Yung 4,500 sulit na sulit, ang ganda ng tunog, solid na solid. Para sa sa room, itong room ko, itong office ko guys is nasa, ano siya, nasa 20 square meter. Pero ang ganda ng tunog. Highly recommended talaga. Okay? Binili ko siya dito sa PC Chain 777. Nasa baba ng video na to yung link. Guys, hindi ito sponsored, hindi ito sponsored. Basta gusto ko lang din kayo matulungan para makabili dito sa seller na to. Ang bilis pa ng shipping. Nandito ako ngayon sa Isabela. Pero pangatlong araw to. Pangatlong araw to mula nung in-order ko siya.